Lapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko no, sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-eehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Healthy Minute, Fact or Fake, brought to you by MX3. Dok, bakit yung mga na-diagnose na diabetic, biglang bumabagsak yung katawan? Bakit po? Once na ma-diagnose ang isang tao na diabetic, pero sa totoo lang, ang daming nagde-deny niyan. Kahit na yung sugar nila nasa 150 or 200 milligrams na, no? At ilang taon na hindi nila ma-maintain ito pababa, yung katawan medyo bumabagsak talaga eh. Well, kasi isipin natin to. Matamis ang dugo niya. Malapot ang dugo niya. Siyempre, pag malapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko no, sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-eehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses, White Rose Papaya, wow, White Roses, White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. I use my voice now to spread the word of God. Of course, with the help of MX3 capsule. Sa MX3, dito ako bilib. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy huga.
Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong umaga, Pangasinan at Tagupan. Ngayon ay araw po ng Sabado, August 22, 2026. At ako po ang inyong aksyon ng Kimberly Davenport. Sa atin naman pong Master's Control Engineer Conrad Alvarez. At tuloy-tuloy po ang atin pong balitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan numero 1. Dito po sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Good morning po mga ka-aksyon. Happy weekend po sa lahat. Yan, Sabado po ngayon, ano? Happy weekend po sa mga listeners po natin. Naimbag nga bigat yu amin. Masantos si kabusan si kayon edamin. Ayan, good morning po sa atin pong lahat. At gumaganda na po ang atin pong panahon, ano? Pero wag po tayong pakampante, mga ka-aksyon. At speaking mga ka-aksyon, dito po sa lungsod ng Dagupan City, yan, kumustahin po muna natin ang mga sitwasyon po ninyo. Kumusta po kayo mga ka-aksyon? Maganda na bang lagay ng mga panahon ninyo? Diyan po sa inyong mga areas, mga ka-aksyon. Ayan. At live na live din po tayo ngayon sa atin pong Facebook page na Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kaya sa mga nakikinig po at nanonood, ayan. At ngayon nga po, dito po sa Dagupan, yung mga estudyante po na nagre-refresh na mga may Saturday class. Ayan, wala pa rin pong pasok. Suspended pa rin po ang face-to-face classes dito po sa lungsod ng Dagupan. Ayon po yan sa Executive Order number 54 ni Mayor Belen T. Fernandez. All levels po yan, public at private, mga ka-aksyon, dito po sa Dagupan City. Ang face-to-face classes po nila. At ito po ang ika-20. 20 days at Action Conrad. Tuloy-tuloy. Pero dahil nga po yan sa mga nangyari po na pagbagyo po dito po sa Dagupan City, ang bagyong Luis, Maymay, Habagat at yung mga habagat po talaga. At yung itong recently lang mga ka-action, 'di ba, yung bagyong Neneng. Mga ka-action, tuloy-tuloy po ang pag-ulan. Pero nitong mga nakarang 2 araw na po, ay may konting pag-ulan lang po na nararanasan at na umiinit na nga mga ka-action Bagamat ganito ngayong panahon bumubuti na, ay titignan natin mamaya hanggang kailan lang ba ito, di ba? Kung baka patikim lang to mga ka-aksyon, kaya dapat sinamantala nyo maglaba. Maglaba ng mga damit, yung sunod-sunod po na pag-ulan. Pero dito po kasi sa Dagupan City,
ay nagkakaroon pa rin po ng naapektuhang pagbaha. Although bumaba na po yung mga tubig sa ilan pong mga naapektuhan po nating mga residente po dito sa Dagupan City, ano? Dahil nung nakaraan po, nagdeklara din po ng state of the calamity. State of calamity dito po sa lungsod ng Dagupan. Pero patuloy po ang monitoring sa mga flood at road conditions po sa lungsod. May mga kalsada at lugar pa rin po kasi nananatiling baha. Kaya online modular distance learning at iba pang alternative learning modes muna ang ipatutupad. Ayan. Hindi naman totally walang pasok. Face-to-face lang mga ka-aksyon. Face-to-face po ang suspended sa atin pong 20 days streak na walang pasok dito po sa Dagupan City. Ayan mga ka-action. At tuloy-tuloy din po ang kanila pong pagbabantay. Pantay baha, di ba mga ka-action? And as of today, mga ka-action, August 22, ay ang tide watch po natin, ano? Ayan. Nasa 3.31 na po na talampakan o nasa 1.01 meter kasi ang peak ng high tide po. As of 5 a.m. po yan ngayong araw. At mararanasan naman po yung low tide ng alas 3:16 ng hapon sa level na 0.69 feet o 0.21 meter. Ayan. Yan yung binabantayan kasi ngayon mga ka-action, no? Although maganda na yung panahon, nasikat na rin yung araw, mga ka-action, ay isa rin po kasi yan sa nagkokos ng pagbaha dito sa lungsod po ng Dagupan ang pag-high tide. Kaya patuloy po yung binabantayan. Ayan mga ka-action. Ganon din yung mga patuloy po na mga minomonitor na mga kwan po natin, mga areas po na mga pwede na po dito po sa AB Fernandez, passable na po. No, medyo bumaba na po diyan mga ka-action. And yung mga iba din pong roads, pero kung nakita nyo po ay na-elevate na po kasi yung mga ibang roads po dito, kaya mababa na lang po at madali din pong matuyo yung tubig. Ayan, tubig ulan, yung mga naiipon po kasi yung tubig ulan. And syempre yung mga tubig pa rin po na nagkukos ng pagbaha ay mula po yan sa mga upstream areas, mga ka-aksyon. Ayan, mga ka-aksyon, and flood warning din po sa bayan po ng Santa Barbara. Yan, sa bayan po ng Santa Barbara, no? Flood warning po kasi ang atin pong Sinukalan River ay above alert level pa rin, mga ka-aksyon. Nasa 6.30 ang above alert level po yan, dahil patuloy po ang pagbaba. Pero patuloy po ang pagbaba ng tubig baha mula sa mga kabundukan at matataas na lugar. Yan, mula pa rin po kasi sa mga upstream areas po, mga ka-aksyon. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa mga apektado. Diyan po sa bayan ng Calasiao. Yan, mga Mancup Road, sa Buenlag Road, ayan, mga nakakaranas po ng pagbaha. Mga ka-aksyon ay mag-ingat-ingat po tayo at panatilihin po natin, na alerto po tayo sa mga ganitong sitwasyon. Ayan mga ka-aksyon. At wag po kayong lalabas ng kapag nabaha. At kailangan yung lumabas, mga ka-aksyon, wag niyong kalimutan na magsuot ng bota. Ako mga ka-aksyon na may sugat sa paa. Lalo na yung mga may sugat sa paa, ay wag po kayong basta-bastang lulusong sa baha. Ayan mga ka-aksyon. At magdala po kayo ng payong at kapote pa rin, mga ka-aksyon, dahil minsan pabago-bago talaga yung panahon po natin na bigla pong uulan, ganyan mga ka-aksyon. Kaya mapanatilihin po natin na po tayo ready. Ayan, wag po tayo pakampante na ganitong pasikat-sikat yung araw dahil ayon po sa Pag-asa, yung latest forecast po nila ay
may mga binabantayan pa po na mga low pressure areas at na siya pong pwedeng humatak o magbigay po sa atin ng pag-ulan dahil po sa habagat, mga ka-aksyon. Pero mamaya titignan po natin yung pinaka-latest po ngayong araw na hatid po sa atin ng Pag-asa, mga ka-aksyon. At meron din po na nasa labas pa po ng Philippine Area of Responsibility. Yan, titignan natin yung mga sunod-sunod na mga binabantayan po nila, minomonitor po nila, and hopefully hindi na po sila maglandfall, mga ka-aksyon. Pero yun nga, stay ready po, kahapon po ay dahil sa ilang pag-ulan ay sa bayan po ng Calasiao ay patuloy po na binabaha. Patuloy po na apektado po yung areas po nila at ganun na nagbukas ulit ang kanila pong sports complex para po sa mga evacuees. Ayan. Ganun din po dito sa Dagupan. May mga pamilya pa rin pong apektado. Pero po ay patuloy po silang tinutugunan ng atin pong lokal na pamahalaan. Ayan, ka-aksyon. Tuloy-tuloy po ang pabimigay ng food packs mula po yan sa DSWD. Mga food packs po nila at namimigay din ng kumot, ayan, para po maging mas komportable sila kahit papaano sa kanila pong mga evacuation areas, mga evacuees po natin. At patuloy po yan talagang tinututukan, mga ka-aksyon, mga naapektuhan pong mga pamilya at mga individual ng mga pagbaha. Pero yun nga, mga ka-aksyon, mag-ingat-ingat pa rin po tayo. Ganon din po sa mga motorista. Tignan nyo po, ay mga road advisory po, Kung hindi po talaga possible, ay wag na pong pilitin para hindi na masira pa mga motorsiklo po ninyo. Pero so far, mga ka-aksyon, possible naman na yung mga dito. Yan, sa naapektuhan po dito sa AB Fernandez, possible na po dyan. Possible na po ang even yung light vehicles, mga ka-aksyon. And ayan, patuloy po tayo mag-ingat lalo po sa mga pag-ulan nga, mga ka-aksyon at pagbot at sa mga magulang po dyan. Wag nyo na pong paalala na po na wag nyo na pong palabasin yung mga bata, mga anak po ninyo na magtatatampisaw sa mga baha. Ayan, di ba? Diyan sa sa Mayombo, ayan, mga bata dyan. Ay, ingat-ingat po kayo, mga pakiusap na lang po sa mga magulang po natin na wag nyo na pong hayaan na maglaro po ang inyong mga anak dyan po sa mga baha. At iwasan na rin po natin, kung wala naman kung apektado po yung lugar nyo at hindi naman kailangan na bumiyahe, ay mas maiging manatili na lang po sa atin pong mga tahanan. Mga ka-aksyon. Yan po yung mga updates ngayong araw po sa nararanasan po ng atin pong mga bayan at lungsod dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Pero bago po tayo magpatuloy-tuloy sa atin pong balitaan at talakayan dito po sa Balitang Bayan numero 1, ay magbibigay daan po muna tayo para sa ilang paalala. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kinang na to the max. Star Wax ay asod #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Wax. Kinang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon! This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds Welfare Association of the Philippines, Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Sa'y tanggapin ang tanging alay ko nawa ay... Alam mo ba, kapag mataas ang blood sugar, maaaring mas mabagal ang paghilom ng sugat. Mas magandang maaga itong maagapan. Subukan ang Sed Panyawan Plus na may panyawan, luyang dilaw at mangosteen. Mga sangkap na kilala sa kanilang anti-inflammatory properties na nagpapagaling ng pamamaga o sugat at nagpapanormal sa ating blood sugar levels. Diabetes at pamamaga, mag-Sed Panyawan Plus mangosteen ka na. Alagang natural, alagang Sed Marketing. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Tuloy-tuloy nga lang po ang atin pong balitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan numero 1. Ako pa rin po ang inyong kaaksyon, Aksyon Kimberly Davenport. Kasama pa rin po natin sa atin pong Master's Control, Engineer Conrad Alvarez. Kaya mga kaaksyon, bago po tayo magpatuloy, batiin ko lang po si Madam Vivian Olarte. Ayan, Madam Vivian Olarte, mula po yan sa Tubao, La Union. Ayan, good morning po sa inyo. Ayan, naimbag nga bigat yo, Madam Vivian Olarte. Early viewers po natin, At
Kamusta ti sitwasyon nyo ita, ante? Ayan. I hope okay lang po kayo, ano? Ganun din po ang araw nyo. Happy weekend po. Ayan. Pero mga ka-aksyon, tignan po natin ang latest update po mula po sa Pag-asa. Good morning, Veronica. Please come in. Magandang umaga. Narito na nga ang pinakabagong balita sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Sabado, August 22, 2026. Narito ang ating latest satellite image kung saan meron tayong minomonitor na 2 bagyo at isang LPA sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Una nga ay itong tropical depression malapit sa ating power line. Ito ay huling namataan sa layong 1,195 kilometers east ng northeastern Mindanao. Nagtataglay ng lakas na hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na abot sa 55 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. Ito ngang bagyong ito, momentarily kumikilos papuntang kanluran, so hindi tinatanggal yung possibility na ito ay papasok ng ating area of responsibility. Although afterwards, posible na kasi itong kumilos sa direksyong northeast. Samantala, isa nating minomonitor na bagyo nasa typhoon category, may international name na Saudel. Kanina alas 3 ng madaling araw, huling namataan sa layong 2,710 kilometers east ng Northern Luzon. Ito naman ay nabagit nga natin nasa typhoon category, nagtataglay ng lakas na hangin na 130 kilometers per hour at bugso na abot sa 160 kilometers per hour. Kumikilo sa direksyong Hilagang Kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. At ito ngang bagyong ito ay posibleng pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. And then, posible nga pumasok ito na ating PAR around Monday, and by next week nga ay posible na netong ma-enhance yung southwest monsoon o habagat na magpapaulan sa malaking bahagi nga ng ating bansa, lalong-lalo na sa may Luzon area. Kaya patuloy pa rin tayong mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Samantalang meron pa tayong isang minomonitor naman, the low pressure area sa labas pa rin na ating PAR. Ito yung dating Sineneng, and as of 3 a.m. nasa layo itong 735 kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes. Hindi na nga natin ito inaasahan na muli pang papasok na ating PAR at papalayo na nga ito ng ating landmass. Samantalang southwest monsoon o habagat patuloy pa rin na epekto sa northern at central Luzon at nagpapaulan nga sa ilang bahagi ng lugar na ating nabanggit. Para naman sa lagay ng ating panahon ngayong araw, inaasahan nga natin yung southwest monsoon na magpapaulan sa may Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa may Batanes, Cagayan, Zambales, Bataan at Pampanga. Kaya ingat, lalo na yung mga inuulan noong mga nakaraang araw pa sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Sa lagay naman ng panahon sa Metro Manila and the rest of Luzon, asahan nga rin natin yung partly cloudy to cloudy skies. May mga chance pa rin ng mga thunderstorms pagdating ng hapon. By tomorrow naman, which is Sunday and Monday, inaasahan nga natin na posibleng mas malaking area pa yung paulanin ng southwest monsoon. Particular na nga dito sa may Ilocos Region, sa may Cordillera Administrative Region, sa may Cagayan Valley, sa may Central Luzon, Calabarzon, Oriental at Occidental Mindoro. And then pagdating naman ng Tuesday and Wednesday, posibleng malaking bahagi na ng Luzon yung maging maulan. Kaya patuloy na mag-antabay sa mga update ng Pag-asa. Agwat at temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 26 to 31 degrees Celsius. 26 to 31 degrees Celsius din naman sa may Lawag at 23 to 30 degrees Celsius sa may Tagaytay. Agwat ng temperatura sa Puerto Princesa ay 25 to 32 degrees Celsius at 26 to 32 degrees Celsius naman sa may Calayan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, asahan nga natin patuloy pa rin ang fair weather conditions sa mga lugar na iyan with chances pa rin ng mga thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory kung kinakailangan. Inaasahan nga natin na posible magpatuloy ang ganitong panahon until Monday. And pagdating ng Tuesday and Wednesday, posible magpaulan ng habagat sa kanlurang bahagi ng Mindanao area or kanlurang bahagi ng Visayas area. Kaya patuloy pa rin tayong mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa.
Agwat ng temperatura sa Tacloban ay 27 to 34 degrees Celsius at 25 to 34 degrees Celsius naman sa may Zamboanga, pati na rin sa may Cagayan de Oro. Wala pa rin naman tayong gale warning sa kahit na anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:43 ng umaga at lulubog ng 6:15 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at like ka aming X at Facebook account, DOSC-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOSC-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin na aming mga website, pag-asa.dosc.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Maraming salamat sa weather update na yan, Miss Torres. Ayan po yung mga update po natin, ano? At nakita nyo naman, mga ka-aksyon, pinapalibutan tayo ng tropical depression and nasa typhoon category po na siyang posibleng pumasok po sa atin pong Philippine Area of Responsibility, mga ka-aksyon. Kahit maghanda-handa po tayo at pwede posible po yung magbigay po ng mga matitinding pag-ulan dito po sa Luzon, maging sa Visayas at Mindanao po. Dahil nakita nyo kanina, bagyong Neneng din po ay nasa low pressure area po. Siya pong nagbibigay pa rin po ng southwest monsoon o habagat po sa atin pong bansa, mga ka-aksyon. Ayan, mga ka-aksyon, at patuloy po tayo maghanda, no? Yan, maging alert pa rin po tayo. Maghanda-handa po tayo ng ating pong mga maging prepared sa bahay po natin, sa mga susunod po na posibleng pag-ulan, mga ka-aksyon. Ganon din po sa mga mabababang areas. Alam niyo, maapektuhan kayo ng pagbaha kung sakali po na may pumasok ulit na pagbagyo. Mga ka-aksyon, ay at least ready po tayong lahat. Di ba, mga ka-aksyon? Yan, mga ka-aksyon, ingat-ingat po sa lahat. At samantala, mga ka-aksyon, ay dumako naman tayo sa atin pong balitang pambansa. Yan, naglabas ang Department of Budget and Management or DBM ng 27.410 billion pesos para pondohan ang medical assistance sa mga indigent at financially incapacitated na pasyente sa buong bansa. Ayon sa DBM, nitong Biyernes, August 21, gagamitin ang pondo sa pagpapatuloy ng medical assistance to indigent and financially incapacitated patients program ng Department of Health or DOJ. Sa ilalim ng programa, maaaring mabigyan ng tulong ang mga kwalipikadong pasyenteng hindi kayang sagutin ng buo ang gastusin sa pagpapaospital, gamot, emergency treatment, professional fees, at iba pang serbisyong medikal. Pinakamalaking bahagi ng pondo o ang 19.145 billion pesos ang mapupunta sa Centers for Health Development na naghahatid ng medical assistance sa pamamagitan ng mga katuwang na ospital ng lokal na pamahalaan, pribadong institusyon at iba pang health facilities sa bansa. Samantala, yung 4.353 billion pesos naman ang inilaan para sa mga DOH hospital sa Metro Manila at mga rehiyon, habang 2.910 billion pesos naman ang mapupunta sa government-owned and controlled corporations, specialty hospitals, kabilang ang Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institution, Philippine Children's Medical Center at the Philippine Heart Center. Makakatanggap din ang University of the Philippines sa Philippine General Hospital ng 950 million pesos, habang 52 million pesos naman ang nakalaan para sa drug abuse treatment and rehabilitation centers. Sinabi ni Budget Secretary Kim Robert C. De Leon na layunin ng pondo na
direktang mabawasan ng gasusing medikal na pasa ng mga pasyente at kabilang at ang kanilang pamilya. Ang 27.410 billion pesos naman ay kukunin sa regular budget ng Department of Health sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act. Suportado rin ng pondo ang pagpapatupad ng EMAIFIP sa eGov.ph Super App na layong gawing mas madali at accessible sa publiko ang paghingi ng medical assistance sa gobyerno. Ay, mga ka-action, dahil dyan po tayo nagkukulang, di ba, mga ka-action? Talagang sa mga facilities din po ng atin pong mga medical institutions. Kaya malaking tulong po itong medical assistance at napakalaki po ng budget na ilalaan po para dyan. At sa mga qualified po, para po sa mga indigent and financially incapacitated patients. Ayan, samantalayin niyo po mga ka-action, pero hopefully ay mas maganda kung mag-invest po tayo sa atin po mga kalusugan. Hindi sa mga may mga nagsasuffer po dyan, mari po kayong mag-a-apply para po dito. Para po sa program po na ito ng Department of Health, mga ka-aksyon. At napakalaki po ng pondo na ito at ito po ay napakalaking tulong, lalo na po sa mga hindi po kayang magpa-ospital. Ayan, mga ka-aksyon. Kaya samantalahin nyo po yung mga ganito. Ang dami pong matutulungan, lalo na po yung mga talagang yung mga nangangailangan po talaga, mga ka-aksyon, Pero sana ganun din na ma-improve po ang atin pong mga health centers sa buong bansa. Andun na sana magdagdag pa, para hindi na ma-experience yung mga pasyente na nasa hallway. 'Di ba? Para naman maging komportable yung mga pasyente po natin, mga ka-aksyon. Ayan po, sana din ma-improve po yan. Ma-improve po yan at mabigyang pansin po, lalo na pag may mga krisis tayong kinakaharap, mga pandemya. Ayan. At nandun na yung mga outbreaks po na sana wala naman nang mangyari, mga ka-aksyon. Pero yan po yung mga hindi po natin inaasang mga sitwasyon. Dapat ready po dyan, di ba? Yan, para naman mas maging komportable po ang mga mamamayang Pilipino na nakararanas po ng mga patients po ng atin pong bansa. At dumako naman tayo, mga ka-aksyon, sa ito na, mga ka-aksyon, balitang pambansa pa rin po, umabot na sa humigit kumulang 1 billion pesos ang tulong na naipamahagi ng gobyerno sa mga komunidad na naapektuhan ng magkakasunod na bagyo at habagat. Habang mahigit 52,000 na katao ang nananatili sa evacuation centers, ayon yan sa Office of Civil Defense or OCD. Sinabi ni OCD Public Information Officer Diego Mariano nitong Biyernes, kahapon po, August 21, na 15,523 na pamilya o 52,543 na individual ang kasalukuyang nanunuluyan sa 701 evacuation centers. Bahagi sila ng 6,620,335 na katao o 1 million o 1.9 milyon na pamilya na naapektuhan ng pinagsamang epekto ng mga bagyong Luis, Maymay at Neneng at ng patuloy na southwest monsoon o habagat nitong mga nakaraang linggo. Naitala ang mga apektadong residente sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas, Cordillera Administrative Region at National Capital Region. Samantala, nananatiling 29 ang iniulat na nasawi na sumasailalim pa sa validation habang 19 naman ang nasugatan at 3 ang nawawala. Ayon yan sa OCD, mga ka-aksyon. Umabot naman sa 2,110 na bahay ang napinsala, kabilang ang 1,884 na partially damaged at 226 na totally damaged.
tinatayang nasa 4.8 billion pesos na rin ang pinsala sa infrastruktura, habang nasa 1.7 billion pesos naman ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura. At patuloy po ang relief at response operations ng pamahalaan sa mga lugar na naaapektuhan ng masamang panahon. Mga ka-aksyon, nakakalungkot po dahil yung mga mostly dyan mga ka-aksyon, lalo na din po sa mga pamilya, yung mga tahanan po nila, yung mga yan ay pinaghirapan po nilang ipatayo, di ba? Pero dahil po yung mga ganitong kalamidad ay sila po naapektuhan. Ganon din po sa atin pong mga magsasaka, mga naghahanap buhay po para po sa kanilang pamilya, ay sila din po ay apektado. Ngunit meron naman pong mga hinahatid po na tulong po pero sana po ay mas mabigyan pa po sila ng pansin. Ayan, napakalaki na po ang naging pinsala po dulot po ng sunod-sunod na pagbagyo, mga ka-aksyon. Pero bago pa tayo magpatuloy sa atin pong balita na talakayan, ay magbigay daan po muna tayo para sa ilang paalala. Aksyon Radyo Balitang Bayan. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Ako si Donald Reluya, isang health advocate. Pagdating sa kalusugan, dapat always at your service. Kaya I really take good care of myself with the help of MX3 capsule. Dito ako believe. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Traffic na naman at papasok na ako ng opisina. Chilang habang hawak ko ang aking manibela, habang kanina pa nakakaranas ng mga pina at nabibingi na rin sa kaliwat kanan na busina. Okay lang yan, kailangan ngumiti. Paalala lang ang buhay sadyang di ang madali. Makakaranas ka ng pagod, hirap minsan ay hapde. Kaya ingat lang sa biyahe at huwag kang magmamadali. Simplihan mo lang habang binabaybay mo ang medyo mahaba-haba na daan. Huwag kang masyado mag-isip ng kung anong problema. Lahat ng yan ay merong paraan. Kung sa iba di ka panalo, pare ganito lang yan. Centrum Fuel mo lang yan. Di kalidad na gasolina dito matatagpuan. Lagi nga dyan ang Centrum Fuel kahit nasaan ka man. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Kahit saan ka man pumunta, serbisyong Centrum Fuel ay makakaasa ka. Di kalidad na gasolina ay nasa kanila. Kaya ano pang hahanapin mo, wala nang iba. Kailangan mo ng hangin, di ka dito dumiretso at puro nakangiti ang sasalubong sa iyo. Bawal dito ang negatibo, lahat laging positibo. Yan ang tanging sekreto, kaya lahat panalo. Centrum Fuel at wala nang iba. Ako, ikaw at lahat tayo, yan ating kasangga. Nangunguna pag sinabing quality gasolina. Centrum Fuel ang sigaw ng bawat isa. San ka ba papunta, Baguio o Tagaytay? Walang problema kahit nasaan ka pa tumambay. Isa mo ang buong pamilya sa paglalakbay. Centrum Fuel pagdating sa gasolina ang karamay. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado
Sa Santong Fuel, may serbisyong hindi pumapalya. God's Law of Love. Ang 10 utos ng Diyos. Unang utos. Ako ang Panginoon mong Diyos. Huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos. Huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos. Mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos. Huwag kang papatay. Ika-6 na utos. Huwag kang makiapid. Ika-7 utos. Huwag kang magnakaw. Ika-8 utos. Huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ika-9 na utos. Huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ika-10 utos. Huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Tuloy-tuloy nga lang po ang atin pong balitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan numero 1. Pa rin po ang inyong Aksyon Kimberly Davenport. Kasama pa rin po natin sa atin pong Master's Control Engineer Conrad Alvarez. Mga ka-aksyon, kamusta po kayo? Ayan, batiin po natin yung mga early viewers po natin. Kaya good morning Chef Al Permites. Yan, Chef Al, kumusta na? At ganun din po kay Mr. Mark Abelion mula po sa Calasiao. Ayan, good morning po sa inyo. Kumusta po ang sitwasyon dyan sa inyo po mga areas? I hope na okay lang po kayo mga ka-action, ano? Ayan, sa mga yan, kumusta po kayo? Yan, comment down. Tsaka sa mga patuloy po na nakatutok at nakikinig at nanonood dito po sa atin pong programang Balitang Bayan numero 1. Ito po sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan, 1161 kHz. Good morning po sa inyong lahat. At samantalang action, dumako pa rin po tayo dito po sa Balitang Pambansa, ay nanawagan si Justice Secretary Frederick Vida sa mga magulang na higpitan ang pagbabantay sa online activities ng kanilang mga anak dahil sa lumalalang recruitment ng mga extremist group sa mga online gaming platform. Ayon kay Vida, tinitira ngayon ng mga recruiter ang mga menor de edad na matagal maglaro ng violent games. Pumapasok sila sa mga group chat para hanapin ang target at i-mentor patungo sa violent extremism. Kasabay nito, nagbabala rin ang kalihim laban sa pagbabahagi ng violent at graphic videos sa social media. Anya, nakatutulong ito para sa mga perpetrator para maghasik ng takot at maaaring magdulot ng copycat incidents. At sinabi rin ni Vida na huwag na palakihin pa ang graphic material. Anya, ang pag-repost nito ay maaaring makaapekto sa katatagan ng lipunan. Dagdag pa ni Vida ay tinitignan na rin ng DOJ kung may pananagutan ang mga nagbabahagi ng violent content. Pero diin niya, kailangan muna ng voluntaryong pagpigil at digital responsibility ng publiko para mapigilan ang pagkalat ng violent media. Ayan, mga ka-aksyon. Diba? Kasi it starts with your home, diba? It starts sa home nyo. Yung mga ka-action, yung mga bata. Kayo pa rin ang unang mga teacher ng mga yan. Kaya tama lang na yung mga magulang po natin, ay talagang tutukan nyo po sana yung mga anak nyo. Huwag nyo pong gawing yung minsan kasi diba mga ka-action, yung mga gadgets na nila yung nag-aalaga sa kanila eh. 'Di ba?
mga gadgets na yung nagpapatigil sa pag-iyak ng mga bata, di ba? Kung nagtatantrums yan, papanoorin lang ng kung ano-ano, bibigyan lang ng iPad, bibigyan ng cellphone. Ay, dapat hindi po ganun mga ka-aksyon. Isa din po yan sa nagiging sanhi at na-expose po ang mga bata. Yan, na-expose po sila. And dahil po sa exposure na yun, kahit pa sabihin natin na sa ibang lugar po nangyari, no, for example, ay ganun po na itignan po natin, tutukan po natin yung mga bata ngayon. Dahil sa nangyari nga po sa Zamboanga, ay at sa mga iba pa pong naging aksidente po, ay mga naging insidente po mga ka-aksyon, ay lahat po yan mga victims. Sila din po ay nabre-brainwash. At yung mga hindi po nako-control kung sino po yung mga nakakasalumuhan nila online. At kapag sila, syempre madali po mga bata, 'di ba? Curious yung mga yan, mga ka-aksyon. Ay talagang nakikinig na rin sa naiimpluwensyahan po. Kaya po sa atin po mga magulang, kayo po yan dapat kayo din po ang talagang may alam. Dapat nakatinututukan nyo yung mga anak nyo sa mga kung saan-saan sila na e-expose. Lalo na yung mga online games na yan. Sa online games naman, mga ka-aksyon, nandyan naman yan Nandun lang sa kung paano nila gamitin 'di ba? Lahat naman kung kahit sa mga AI ganyan, kung i-utilize ng maayos, okay. Pero kung hindi, mga ka-aksyon, doon na pumapasok. Kaya dapat bago pa may mangyaring hindi maganda, 'di ba, mga ka-aksyon, ay yan mga violent games na nakakaano din yan sa kanila, nagiging factor din kasi yan, mga ka-aksyon. Pero hindi naman nasa kung paano talaga sila mag-isip, mga ka-aksyon. Yung mga games nandyan na yan, it's existing a long time ago. Pero grabe kasi yung ngayon, mga ka-aksyon parang nanonormalize na parang naiisip na nila na normal lang maging violente, ganito. Pero yun nga, mga ka-aksyon, tutukan nyo po yun yung mga anak. Ayan po. At dito pa rin po sa Balitang Pambansa, mga ka-aksyon, ay tiniyak ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB na paiigtingin nito ang responsableng panonood or RP program, lalo na sa mga guro at magulang, sa kabila ng maligim na pamamaril sa isang paaralan sa Zamboanga City. Sabi ni MTRCB Chairperson at CEO Lala Soto, itinuturo ang responsible viewing habit sa mga magulang at bata sa ilalim ng RP program. Maliban sa maingat na paggamit ng social media, online platforms, streaming services at iba pang uri ng digital content. Sabi po ng kanilang CEO ay nakikiisa po sila sa pagmumorn ng loss ng mga losses po ng mga pamilya po ng mga bata at sa heartbreaking incident nga po yan, mga ka-aksyon. At sinusuportahan po nila yung pagpapalakas po ng mga measures para mga safety measures, online man yan and offline, para po sa mga bata. At paliwanag naman ni Soto na shared responsibility ng mga pamilya, paaralan, komunidad at mga ahensya ng gobyerno at digital platforms na pangalagaan ng mga kabataan mula sa harmful online contents. At sa August 24 nga po, mga ka-aksyon, ay tutungo ang RP program sa Naga City, Camarines Sur, kung saan makikipag-ugnayan ng MTRCB sa mga magulang, guro, mag-aaral, lokal na opisyal at iba pang stakeholder sa komunidad upang isulong ang responsible viewing at media literacy initiative ng ahensya. At itinutulak nito ang active parental supervision at guidance, age-appropriate viewing, critical na pag-iisip, online safety, pati na rin ang responsableng paglikha at pag-share ng digital content.
At para sa taong 2026, nagsagawa ng RP activities ang MTRCB sa 8 iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ay para sa mga magulang, overseas Filipino workers o OFWs na may mga iniwang pamilya, mga mag-aaral, guro at mga local government units. At sabi rin ni Soto na hinihikayat ng RP program mga kaaksyon ang mga magulang at guardian na kilalanin ang mga applications at platforms na gamit ng kanilang mga anak at tatalakayin ang mga online activities ng mga bata. At pinaalalahanan din ang mga magulang na magtakda ng makatwirang boundaries sa screen time at maging mapagmatyaga sa mga pag-uugali ng kanilang mga anak at maaaring maging indikasyon na sila ay nakapanood ng harmful or distressing content, mga kaaksyon. At sinusuportahan din po ng MTRCB ang panawagan ng Presidential Communications Office sa mga media outlets na maging maingat at responsable sa kanilang pag-uulat sa school shooting sa Zamboanga City. At sabi din po ng ahensya na patuloy itong nakikipag-ugnayan sa mga paaralan, LGU, parents organizations at iba pang stakeholders upang dalhin ang RP programs para sa kanilang mga komunidad. Yan po ay ang layunin lang po ng programa pong ito ay mas maging aware at maging aware po yung mga magulang po natin, mga ka-aksyon, dahil talagang yan mga ka-action napaka-importante po na matutukan yan mga ka-action. Pero bago pa tayo magpatuloy, papasukin po muna natin ang report po mula po kay Action Freddy Fajardo. Action Freddy, please come in. Action Freddy. Ayan, mamaya papasukin po natin, ayusin lang po mga ka-aksyon ang signal. Ayan mga ka-aksyon, yan nga, patuloy nga po na atin pong ikuha ng mga atin pong mga ayan, papasukin po natin si Action Freddy Fajardo, ang report po mula sa kanya. Good morning, Action Freddy. Okay na po. Ayun, Maaksyong umaga, Action Kim, pero malungkot ang dala kong balita ngayong umaga dahil kahapon, isang van ang nahulog dito sa Maliko. Driver, patay. Nangyari ito sa Camp 5, Villaverde Road, Maliko, sa Nicolas, Pangasinan, kahapon Agosto 21, bandang alas 11:30 ng tanghali. Kung saan ang nasawi dito, ang driver na si Hernando de Guzman, 57 anyos, residente ng Sampaloc 2, Dasmariñas, Cavite. Ito'y nadala pa sa Eastern District Hospital sa Tayug na idineklarang dead on arrival ng attending physician. At ito ay sa base sa investigasyong sinagawa ng San Nicolas sa PNP sa pangunguna ni Acting Chief of Police Major George Banayos, agad ay nakaresponde sa lugar ng aksidente ang 104th Maneuver Company, Regional Mobile Force, na nakabase sa may boundary ng Pangasinan at Nueva Vizcaya na malapit sa pinangyarihan. At agad ding nagtungo ang kanilang tropa kasama ang Bureau of Fire Protection, MDRRMO, PDRRMO at barangay officials ng Barangay Maliko at Santa Maria. Nagtulong-tulong na may ahon mula sa napakalalim na bangin ng biktima, mga ibang tropa na may nagmando ng daloy ng trapiko. Nadala pa sa Eastern District Hospital sa bayan ng Teb nga ang biktima, kagaya ng ating nabanggit at hindi na umabot ng buhay. Agad nakipag-ugnayan sa pamilya ang PNP at dumating na rin kagabi at inaasikaso ang pag-uwi ng mga labi ng biktima sa Dasmariñas, Cavite. Napag-alaman tayo ng mga investigador sa pamilya ng biktima na ito'y galing sa Bayungbong, Nueva Vizcaya. Papauwi na ng Dasmariñas
At first time na dumaan sa nasabing kalsada kung sana'y napaka-tipid kasi rito dahil mas maikli ito ng 2 oras na biyahe kaysa dadaan ka sa San Jose Nueva Ecija papuntang Cabanatuan bago ka magarating ng NLEX. At may paalala nga sa mga motorista si Police Colonel Pirilhonyo ng Regional Mobile Force Battalion 1 Commander na mag-ingat sa kalsada, iwasan ng overspeeding paggamit ng cellphone habang nagmamaneho at lalo na kung lasing at inaantok, sundin ng traffic rules at laging gumamit ng seatbelt o helmet kung motorsiklo ang minamaneho para sa ang 1 segundo na kapabayaan, maaaring habang buhay ang epekto. Kaya drive safely para umuwi ng ligtas. At paalala naman ng NDR Remo San Nicolas sa pangunguna ni Ginoong Shalom Balolong sa mga tsuper ay dahan-dahan ang pagbaba o pagkakyat sa naturang lugar. Lalo na kung first time na dumaan ay mag-ingat dahil sa napaka-delikadong mga liko-liko at kung misang matapatan pa ang malakas ng hangin sa bundok, yan ang delikado. Kaya ingat po sa pagmamaneho pagdadaan dyan sa Villa Verde Road sa Malikusan, San Nicolas, Pangasinan. Mula sa gitna ng Action Friday, Fajardo na sa balita na sa aksyon, sama-sama tayong Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa report na yan, Action Freddy Fajardo. Naku, nakakalungkot naman mga ka-action, ano? At dahil napakadelikado nga po ng daan po dyan sa Maliko po, ano? Dahil ikot-ikot din pa, liko-liko din po dyan Kaya dapat lang po na mag-ingat po at wag na po gumamit ng cellphone kung maaari. Yan. Drive safely. Yan, sabi nga po ni Action Freddy Fajardo. Pero bago po tayo magpatuloy sa atin pong balitaan at talakayan, ay magbibigay daan po muna tayo para sa ilang paalala. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Ang oras po natin ay alas 6:18 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, some coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya.
Papaya. Kutis sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Makikiraan. Lola, ang dami niyong dala. Sa inyo na po itong upuan ko. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, matulungin sa kapwa. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi pusira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, gano'n na ako. Tapos, nung pag-take ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw, nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, side Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sariling koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saidanom at Bilay. We offer quality education,
certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Tuloy-tuloy lamang po ang atin pong balitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan numero 1. Pa rin po ang inyong kaaksyon, Aksyon Kimberly Davenport. Sa atin naman pong Masters Control Engineer Conrad Alvarez. Yan, good morning po sa ating lahat, sa mga nakikinig po sa atin at nanonood sa atin pong live dito po sa Facebook page po natin na Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At good morning po kaya Sir Ben Hovelianos, maabig yakabwasan, untan mat edsika. Ayan, untan mat edsika, Manong Ben Hovelianos. Yan, ako po ay nag-aaral po ng Pangasinense. Ayan, mga ka-aksyon. Good morning po. At tuloy nga po natin mga ka-aksyon, yung pinag-uusapan po natin kanina, yung tinatalakay natin kanina nga balita, mga ka-aksyon, yung programa po ng MTRCB. Ayan, na bigyan po ng media literacy ang mga magulang po ng iba't ibang bayan dito po sa buong bansa. Yan mga ka-aksyon. Ito ay napakahalaga po dahil yung iba po ay nahihirapan po mag-adapt sa technology mga ka-aksyon, kaya hindi po sila aware talaga kung ano po yung mga ng mga anak po nila, mga ginagawa po ng mga anak nila, online games. Dati pa yan di ba? Yung mga talamak pa yung computer shop. Yan, mga nagko-computer sila before, para lang makapaglaro ng mga, pero iba na po kasi yung naging epekto po sa mga kabataan ngayon, at na-impluwensyahan po sila to the point na ginagaya na po nila mga ka-aksyon. And ang sama pa dyan mga ka-aksyon ay sila po ayan mga ka-aksyon, yan po yung kwan po nila mga ka-aksyon. Pero bago po tayo magpatuloy mga ka-aksyon, ay papasukin po muna natin ang report mula po kay Aksyon Freddy Fajardo. Aksyon Freddy Fajardo, please come back. Yes, maulang umaga, Aksyon Kim. Isang construction workers patay sa pananaksak ng pamangkin sa inuman sa Malasiki. Patay ang isang 29 anyos sa construction workers matapos itong pagsasaksakin ng kanyang pamangkin kasunod ng mainitang pagtatalo habang nagiinuman sa bayan ng Malasiki. Base sa ulat ni Malasiki o Chief of Police Lieutenant Kenneth Francisco Sawadan Jr. na ginapang insidente pasado alas 11 ng gabi sa barangay Bakundaw East ng nabanggit na bayan. Sa investigasyon na pag-alamang nagiinuman ng biktima at suspect at dalawa pa nilang kasama at dala ng kalasingan, nagkaroon ng hindi pagkakaunawa ng dalawa. Nauwi sa physical na konfrontasyon ang pagtatalo at nakahagilat ng kahoy ang biktima at hinampas ng malakas ang suspect sa ulo. At agad dumanong nakakuha naman ang kutsilyo ang suspect at ilang beses na inundayan ng saksakang tiyuhin na itinadalaman sa paggamutan ay pinawian din ang buhay. Agad namang nagsagawa ng hot pursuit operation ng PNP na nagresulta ng pagka-aresto sa suspect at pagka-recover sa patalim na ginamit nito sa krimen. At kasalukuyang nasa kustodiya ng Malasiki Police Station ng akusado at naharap sa kaukulang kaso. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa report na yan, Aksyon Freddy Fajardo. Yung mga inuman na yan talaga. Ayan, nakakalungkot po at may nasasawi talaga kapag nagkainitan na. Kaya mga ka-aksyon, drink responsibly.
Drink responsibly at pa Alfonso si ano dito sa bawal. Ayan nga mga ka-action, drink responsibly po mga ka-action. At yun nga mga ka-action at sa nangyari din po sa Maliko ay drive safely po, lalo kung first time nyo po na dumaan dyan at hindi po kayo ganong pamilyar po sa daan, ay maging maingat po, maingat po tayo. At ngayon din po na sunod-sunod po yung pag-ulan. Kuwan po dyan landslide prone area din po dyan diba? At may mga naging road obstructions din po dyan. Kaya mag-ingat-ingat po kayo. Road safety, drive safely din po, mga ka-action. At siguraduhin nyo po na yung dadaanan nyo kung kayo po ay bumabiyahe. Siguraduhin nyo po muna yung mga dadaanan nyo ay maayos po, nasa maayos po na kondisyon. Pero yun nga mga ka-action, ito balikan po natin yung balita po dito na yung para po sa mga magulang. Ayan, mahalaga po ito mga ka-action na mapag-aralan po natin kung ano na ba yung mga kinakalikot ng mga anak natin ngayon, mga anak po ninyo, na dapat maging aware din po tayo kung paano po tumatakbo yung mga paghawak po nila ng phones. May access na ba sila sa social media, ganyan. Kasi ang internet, out of curiosity ng mga bata yan kung saan sila mapapadpad. Meron po mga regulations po na feature po dyan sa mga phones ng bata, yung hanggang 14 years old or something. Pero yan ay pinag-uusapan na po sa Senado, mga ka-action, kung ano pong gagawin. At samantala mga ka-action, dito pa rin po sa balitang pambansa, isinusulong ni Senator Joseph Victor J.V. Ejercito ang 10,000 pesos across the board increase sa basic monthly salary ng lahat ng public elementary at secondary school teachers sa bansa. Sa ilalim ng Senate Bill No. 335 o Dagdag Sweldo para sa mga Guro Act, lahat ng kwalipikadong public school teachers ay makatatanggap ng karagdagang 10,000 pesos sa kanilang basic monthly salary. Yan, anuman ang haba ng kanilang serbisyo, mga ka-aksyon. Ayon kay Ejercito, layunin ng panukala na kilalanin ang mahalagang papel ng mga guro sa edukasyon habang tinutugunan ang mga hamong pinansyal na kinakaharap nila. Yan. At sabi po ni Ejercito, sabi niya, being a teacher is not easy. It's a heavy responsibility. Yet, there are significant sacrifices to fulfill their duties. At tama nga naman mga ka-action, Yan mga pangalawang nanay po natin, di ba? Mga nanay at tatay po natin. Dahil mostly sa mga kabataan, syempre mga naging estudyante din po tayo, most of our hours din po ay nasa school po tayo at sila po ang naging pangalawang pamilya po natin at ang paaralan po natin ay naging pangalawang tahanan po natin, mga ka-action. At binigyang din po ng senador na bukod sa pagtuturo, naghahanda rin ang mga guro ng lessons. Siyempre, yan po yung trabaho po nila at nag-check ng mga papel, gumagawa ng reports at gumagabay sa mga estudyante. Talagang kapag pinag-usapan po natin ang guro, all-in-one po yung mga yan di ba? At anya, ang mas maayos na kompensasyon ay makatutulong hindi lamang sa kalidad ng buhay ng mga guro, kundi maging sa pagpapanatili ng mahuhusay na educators sa public school system. Nakasaad sa panukala na ang pondong kakailanganin para sa 10,000 salary increase ay kukunin sa taunang General Appropriations Act. Ang Department of Budget and Management, katuwang ang Department of Education at iba pang kinaukulang ahensya, ang inaasahang bumuo ng implementing rules kapag naging batas ang panukala. At ang Senate Bill No. 335
ay inihain ni Ehersito noong July 9, 2025 pa sa 20th Congress. Kaya panukala pa lamang ang 10,000 pesos na dagdag sahod at hindi pa kasalukuyang benepisyong matatanggap ng mga guro. Ay maganda po ito para po sa atin po mga guro dyan. Diba? Sana po ma-implement po ito. Maganda po na mas binibigyan din po ng pansin yung mga benefits po ng mga atin pong mga professionals, yung mga doktor din po sana, yung mga nurses po natin, mag-invest po sa mga health facilities din po natin. Ganon din po sa mga guro, 'di ba? Mga guro po natin na talagang naging ano po natin yan mga pangalawang magulang, 'di ba? All in one mga yan 'di ba? Bukod sa mga trabaho po nila na magturo, mag-check ng papers, 'di ba? Mga lessons nila, maghanda para bukas. Ayan, kabila ang seminars. Nandun din na kailangan nilang kilalanin yung mga estudyante nila isa-isa. 'Di ba? Tas ilang classroom. Yung teacher po natin, mga 250 dapat memorize niya yung mga estudyante na 'yon sa kanyang hinahawakang asignatura. Kaya maganda po na nabibigyan po ng benepisyo yung mga manggagawa po natin. Mas maganda po nabigyan din po ng benefits yung talagang nagtatrabaho. Kesa maganda naman po yung mga ayuda din. Pero syempre yung iba kasi aasa na lang aasa na lang sa ayuda. Kaya maganda po na mas bigyan po ng benefits yung mga nagtatrabaho po, kasi syempre mas mamotivate po sila na magtrabaho. At mamomotivate din po yung mga kabataan na magtrabaho kasi alam nila na mas maraming benefits. Ayan mga ka-aksyon. At samantala din po mga ka-aksyon, ay sa balita pa rin pong pambansa mga ka-aksyon, dahil sa masamang panahon, nagpaalala ang Department of Labor and Employment o DOLE na may karapatang tumanggap ng kompensasyon at iba pang benepisyo ang mga manggagawang makaranas ng work-related injury dahil sa masamang panahon. Sa ilalim po yan ng Employees Compensation or EC program ng Employees Compensation Commissions o ECC. Ayon kay ECC Executive Director Attorney Kaima Velasquez, saklaw ng programa ang mga aksidenteng nangyayari habang papasok o pauwi mula sa trabaho, kabilang ang pagkadulas sa basang kalsada o pagkahulog sa bukas na manhole. Kabilang sa mga benepisyo ang income replacement para sa mga manggagawang pansamantalang hindi makapagtrabaho dahil sa injury o sakit na may kaugnayan sa trabaho. Maaari rin silang makatanggap ng medical reimbursement na hanggang 60% ng gastusin sa pagpapagamot at konsultasyon, basta't may kaukulang resibo at dokumentasyon. At nilinaw din ng ECC na hindi lamang mga aksidente nagaganap sa loob ng workplace ang maaaring saklawin, kundi maging ang ilang insidenteng nangyayari sa araw-araw na pagbiyahe, papunta at pauwi mula sa trabaho. Alinsunod po yan sa mga itinakdang panuntunan ng EC program. Maaring maghahain ng claim ang private sector workers sa pamamagitan ng Social Security System or SSS, habang sa Government Service Insurance System naman ang GSIS ang mga kawani ng pamahalaan. Para sa self-employed workers, maaaring gamitin ang SSS app. Ay mga ka-aksyon, yan po ay para po sa mga manggagawa na syempre, di ba mga ka-aksyon, dapat may compensation din yan. Lalo sa mga mga private sectors, di ba mga ka-aksyon? Mga hindi talaga basta-basta or hindi kailangan na mag-suspend agad, yung mga kailangan po talaga na manggagawa natin. Ay kapag may mga ganitong masamang panahon, ay tuloy-tuloy pa rin po ang pagtatrabaho mga ka-aksyon. Ay talagang kailangan na kapag may nangyari po na hindi maganda, ay magkaroon po ng compensation. At yan po ay ayon po sa Employees Compensation Program ng Employees Compensation Commissions. Ayan mga ka-aksyon. Yan. Pero
bago tayo magpatuloy mga ka-aksyon, ay papasukin po muna natin ang report mula po kay Aksyon Freddy Fajardo. Good morning, Aksyon Freddy. Please come back. Yes, ma-Aksyon morning muli, Aksyon Kim. Isang tulak ng iligal na droga sa San Carlos City ang naaresto sa kinasang bypass operation ng PNP. Batay sa ulat ni OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Lawrence K. Talog ng San Carlos City Police, nagsagawa ng anti-drug operation ng kanyang mga tauhan sa City Drug Enforcement Unit alas 12:50 ng madaling araw. At dito ay nasa kote ang suspect na street level individual, 31 anyos, binata na residente ng Lingayen. At nabawi sa suspect ang markmaning ginamit sa operasyon. Pasalukuyan nga sa kustodiya ng yung nabawing illegal na droga sa suspect ay 2 plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang sabu na tumitimbang ng 2.2 grams at may drug price na 14,960 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng San Carlos City Police ang akusado at naharap sa kaso ng paglapag sa Republic Act 9165 na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang suspect. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon. Sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa report na yan, Aksyon Freddy Fajardo. Pero bago po tayo magpatuloy sa atin pong mga balitaan at talakiyan, dito po sa Balitang Bayan numero 1, ay magbibigay daan po muna tayo para sa ilang paalala. Aksyon Radyo Balitang Bayan. MX3. Dito ako bilib. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion. Tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon Radyo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon Radyo. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope kalakip ang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay
ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na, milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hi, I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. MX3 capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia Deformed Bar, Angle Bars, C-Pufflins, Tubular, Original Super Pipes, GI Pipes, Combat Wire, Cyclone Wire, GI Wire, Staff Folding Pipe, GI Corrugated Sheet, Marine and Ordinary Plywood, Hollow Board, Phenolic Board, Fiber Cement Board, Decorative Plywood, PVC Board, PVC Ceiling Panel, Wall Panel, Fluted Panel, Plumbing, Hardware and Industrial Electrical Supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, Electrical Wirings, Big Wires, iba't ibang brands, Panasonic,
Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC. May solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Tuloy-tuloy nga lang po tayo sa atin pong balitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan, numero 1. At ako po inyong kasama, ang kaaksyon na Kimberly Davenport, sa atin naman pong Masters Control, Engineer Conrad Alvarez. At bago tayo magpatuloy, batiin po muna natin ang ating pong mga early listeners and viewers. Nakikinig at nanonood po sa atin dito po sa ating pong programa. Good morning po kay Madam Vivian Olarte, kay Madam Roselo Gilion, at kay Sir Mark Abelion, kay Chef Al Permites, hello po. Ganon din po kay Brother Freddy Doza Jr., ganon din po kay Ma'am Yaneza Rose Ana, kay Hortz Jimenez, ayan, ka-Action Hortz. Action Hortz Jimenez. Ayan, good morning po. Ganon din po kay Sir Joel Dion. Good morning po. Good morning din po sa inyo. Ganon din po kay ating pong avid listener na Sir Mike Fernandez. Good morning, Ma'am Kimberly. Habang workout ako, naka-tune in ako sa inyong programa. Grabe yan, Action Conrad, nag-workout habang naka-tune in. Yan, tama yan. At may exercise tayo sa umaga. Ganon din po kay Brother Freddy Dosa. Yan, see you po. Bukas, wala po yan sa Tayuga. Ayan, mga ka-action, mga nakatutok po sa atin pong programang Balitang Bayan, numero 1. Maraming salamat po. At good morning po sa atin pong lahat. At samantala, mga ka-action, ito pa rin po sa Balitang Pambansa, ay may 3 bata po ang nasawi matapos malunod po habang naliligo sa dagat sa Sitio Proper, Barangay Navotas, Calapan City, dyan po sa Oriental, Mindoro, noong Huwebes po, August 20. Ayon po sa Calapan City Police Chief Lieutenant Colonel Michael Caragayan, ang mga biktima po ay isang 8 taong gulang at 2 6 na taong gulang na nagtungo po sa lugar kasama ang kanilang pamilya para sa pagdiriwang po ng kaarawan ng isang kamag-anak. At bandang alas 5:30 po ng hapon nang mapansin nila umano na hindi ng isang kamag-anak na nahihirapang makabalik sa Pampang ang 3 bata. Humingi naman sila agad ng tulong ang kanilang mga kasama sa Calapan City Disaster Risk Reduction and Management Office at isinugod ang mga bata sa ospital. Ngunit, idineklara silang dead on arrival ang mga ka-aksyon. At patuloy na iniimbestagahan ng pulisya ang insidente habang nakikipag-ugnayan din sa pamilya ng mga biktima para sa kaukulang tulong. Kasunod nito, pinaalalahanan ng Caragayan ang mga magulang at guardian na bantayang mabuti ang mga bata kapag nasa beach, ilog or swimming areas
at iba pang anyong tubig upang maiwasan ang katulad na trahedya. At hinimok din ng pulisya ang publiko na igalang ang privacy at pagdadalamhati ng pamilya at maging responsable po sa pagbabahagi ng mga larawan, video at detalye ng insidente sa social media. Ayan mga ka-aksyon, nakakalungkot po ng mga pagkasawi po ng mga bata po ngayon, pero paalala po sa mga magulang po natin, ayan, sa mga pamilya po, pero pagka ganitong, alam niyo naman po yung panahon, mga ka-aksyon, kung okay naman po dyan, pero nandun pa rin po na bantayan po ninyo ng mabuti yung mga anak. Nakakalungkot po, pero ayan nga, mga ka-aksyon, tutukan nyo po ng mabuti yung mga bata, lalo na sa mga swimming areas, lalo sa dagat, di ba? Yung mga yan, hindi mo alam kung saan mapapadpad o kung hanggang saan lalalim, di ba po ba? Hindi po ba? Kasi unlike sa mga swimming pools na talagang meron lang eksaktong feet, ganyan. At meron din para sa mga bata na area. Ang dagat po, wala. Kaya dapat talagang tinututukan nyo yan, mga ka-action po natin. At ganun din po, kapag yung mga sensitibong larawan din po, ay wag nyo na po maging maingat po sa pag-share po, sa mga netizens po natin, yung mga nakakakita po ng mga ganito pong trahedya, ay wag po basta-bastang sinishare po ng mga larawan. Maging responsable po, maging sa detalye po ng insidente para po maiwasan po ang misinformation at disinformation, mga ka-aksyon. At samantala, sa balita pa rin pambansa, mga ka-aksyon, Action Conrad, ay nasawi ang isang mag-live-in partner matapos bumangga sa poste ang sinasakyan nilang motorsiklo sa Cebu City po yan. Batay po sa kuha ng CCTV ay makikita nga may iniwasang kasalubong na sasakyan ang motorsiklo habang dumaraan sa pakurbang bahagi ng kalsada, mga ka-aksyon. Sa pag-iwas, nawalan umano ng kontrol ang motorsiklo at bumangga sa poste. At sa lakas po ng impact ay tumilapon ang dalawang sakay at umikot sa ere ang motorsiklo. At wala nang buhay ang mga biktima ng datnan ng mga otoridad. Ayon sa pulisya, nakatakda sanang ikasal ang mag-partner ngayong Setyembre. At patuloy pang inaalam ang iba pang detalye ng aksidente habang sinisikap ding makuha ang pahayag ng pamilya po ng mga biktima. Doon na. Ayun. Mga ka-aksyon, ay kakasal na po sana sila, mga ka-aksyon. Pero may mga ganito pang trahedya. Pero siguro may mga ka-aksyon. Kaya mag-ingat po tayo, Mag-ingat po, lalo po sa mga bumabiyahe pong motorsiklo, lalo na pagkagabi. Ayan, di ba? Yung mga hindi po, may mga areas po na madilim, ganyan. Hindi po agad naaaninag na meron pong makakasalubong. Lalo po pag mga pakurbang kalsada, mga ka-aksyon. Kaya, ayan, maging maingat po tayo sa daan. Drive safely po. Ayan, mga ka-aksyon. Maging alerto po tayo. At samantala, mga ka-aksyon, sa balita naman sa ibayong dagat, arestado ng mga pulis sa Singapore ang isang 15 anyos na babae kaugnay ng peking bomb threat sa Sinmin Secondary School noong August 13. At nagkaroon ng bomb threat sa paaralan bandang umaga nang nagresulta sa paglikas ng mga estudyante at staff. Rumesponde ang pulisya bandang alas 8:20 na ng umaga at isinailalim sa masusing inspeksyon ang paaralan, ngunit walang nakitang kahina-hinalang bagay. Kinumpirma ng Singapore Police Station noong August 18 na isang
Ayan, na isang teenager ang naaresto kaugnay ng insidente. At patuloy ang investigasyon sa kasong pagbibigay ng maling impormasyon tungkol sa isang mapanganib na bagay. Agad na ipinatubad ng paaralan ang evacuation procedures matapos matanggap ang banta. At sinabi naman ng principal na nakikipagtulungan sila sa pulisya at nananatiling pangunahing prioridad ang kaligtasan at kapakanan ng mga estudyante at staff. Kung mapatunayang guilty, maaaring harapin ng sospek ang hanggang 7 taong pagkakakulong, multang hanggang 50,000 na Singaporean dollars o parehong parusa. Nagbabala ang pulisya na seryoso nilang tinatrato ang lahat ng security threats at hindi mag-aatubiling kumilos laban sa sinumang sadyang nagbibigay ng maling impormasyon tungkol po sa bomb threat. Ayan, 15 anyos po mula po yan sa sa Singapore. Ayan, dapat po talagang yung mga napapaalahalahanan po yung mga kabataan ngayon, Dahil yan din po yung nagiging excuse po nila eh. Ginagawa po nilang excuse yung pag-bomb threat, yung pag-joke ng bomb threat na yan eh, mga false information po. Yan, yung mga kabataan na yan, minsan yun din po yung nagiging para mawalan po ng pasok, ganyan. Naku, wag nyo na pong idamay, di ba? Wag na pong idamay yung mga ibang gustong mag-aral na mga bata. Ayan, at maging din po tayo, na maipaalam po sa kanya na talagang may consequence po, legal consequences ang bomb threat. Hindi lang po dyan sa bansa po ng Singapore, dito rin po sa bansa po ng Pilipinas, mga ka-aksyon. At ang oras nga po natin ay 7:00 na po ng umaga. Ang bilis, mga ka-aksyon, At dito na po tayo, magpapaalam po muna tayo, dito po sa atin pong programa. Pero batiin po muna natin ang ating pong mga listeners at ating pong mga nanonood. Muli, maraming salamat po at nagpapabati po ang good morning Ma'am Kim, si Madam Juvie Risolday Bugawan to, ang Pangasinan Queen of Songs. Ayan, maraming salamat po sa pakikinig, Madam Juvie Risolday Bugawan, atin pong mga listeners talaga naman. At ganun din po kay Sir Peach, ayan, kay Ma'am Malu Malanom, Ma'am Vivian Olarte, talagang nakatutok dyan, nakatutok kanina pa mga viewers po natin. Ganun din po kay Sir Rolly Di Joquino, ayan, ang Quintos family, ang Daray family mula po sa Tayug, De Venecia family, Vicente family mula po sa Tayug, ayan, maraming salamat po. Ganun din po sa mga ka-churchmates ko dyan sa TOP. Yan. Good morning po sa Tabernacle of Praise. See you tomorrow po. Ayan. Maraming salamat po muli. Ako po ang inyong ka-aksyon. Muli sumasa inyo po ang programa pong ito, Balitang Bayan numero 1. Ako po ang inyong naging nakasama, Action Kimberly Davenport, sa atin naman pong Master's Control, Engineer Conrad Alvarez. Sa ngalan po yung namin pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer, at ng ating pong ka-aksyon, Aksyon Ahikam Pasyon. At susunod na po ang Aksyon Radyo Balita, at ang MIB, mga isyu ng bayan, at ang Aksyon Radyo Hataw. Ayan, dito lang po yan sa DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balitang Bayan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner,